Good morning! Ating mga subscriber, no? Good morning sa inyo. Hello sa ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyong suporta, no? Maraming salamat sa panonood ng ating mga videos. Maraming salamat din sa inyong mga pagsuporta. Sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming salamat, no? Sa ating mga subscriber, thank you very much. At sa ating mga followers, siyempre shoutout na rin natin yung ating mga FB friends FB friends saka FB followers, no? Shoutout sa inyo. So dadaan tayo kay Idol. Kasi madadaanan natin yung kanyang pwesto. Kay Idol Motoronda. Alam ko dito yun, madadaanan dito yun. Oh no. Ano? Saan ka banda yun? Hanapin natin. Ay, ito pala. So yun, dito na tayo sa pwesto ni Idol Motoronda. So hindi tayo lang dito. Salamat kuya. So yun, nakahingi na tayo ng sticker. Yan, pwesto ni Idol Motoronda. So ano tayo? Punta na tayo sa ating destination. So sayang kasi wala si Idol. Hindi tayo nakapag-picture sa kanya. So nakahingit lang tayo ng sticker. So dinidikit ko na sana kanina nung pagkabigay nung nandoon bantay ni Idol Motoronda, no? Didikit ko na sana yung sticker kaso hindi ka lang sanggol 20 ko kasi pag dito hindi ka siya. So hindi ko muna dinikit. Hanapan natin ang space para may dikit natin ng ayos, no? Matagal ko nang nakikita yung karatula niya sa labas, no? Matagal ko nang nadadaanan. Yun lang tayo nagkaroon ng pagkakataon para
makadaan at makahingi ng sticker. So madali lang pala madali lang hanapin yung pwesto ni Idol Motor Honda. Dalawang sticker yung binigay nila. Dalawa kay Idol Motor Honda at kay Madam Blight. Madam Blight. So hanggang dito na lang muna guys. See you on my next video. Bye bye. Balikan almost 500. Depende yun, depende kung saan ka babaan. Tollgate mo pa lang, tapos gasolina mo pa. Siyempre pinakamababang gasolina mo ang 4-wheel dala mo 1.5. Yan, yung 1.5 full tank naman na yun. Full tank na yung 1.5 kasi depende. Minsan kasi doon ako nagagas sa mura na, marumi pa. Like yan, Sioy, shout out Sioy. So ang carburetor nila is hanggang middle 7. Hindi pare-parehas kasi doon ako naggagas sa affordable. Oh, 68 sa sa Petron Caltex, nilid nila 68.88. Pares lang sila ng Petron. Hindi lang naman siguro ako yung nagsasalita sa loob ng helmet, no? Marami tayo, no? Marami tayo. Hindi lang siguro ako. Kausap yung camera. Nagsasalita sa loob ng helmet.
hanggang dito na lang ang ating videos, no? So, kita-kits sa YouTube. Bye-bye everyone!